Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12 ng tanghali. 10 container van na puno ng misdeclared na gulay at isda mula China ang nasabat ng Bureau of Customs o BOC sa Port of Subic nitong Martes, July 8. Tinatayang nasa 100 million pesos ang halaga ng mga produktong naharang sa koordinasyon ng Department of Agriculture at Subic Bay Metropolitan Authority. Sa halip na chicken lollipops o chicken poppers na nakasaad sa deklarasyon, tumambad sa inspeksyon ng mga kontrabandong carrots, puting sibuyas at frozen mackerel mula China. Malinaw muna itong pagtatangka ng smuggling para makalusot sa buwis at regulasyon ayon sa BOC. Sa report ng ahensya, 52 containers ang una nang na-flag para sa pagsusuri. 21 rito ang pinayagang mailabas matapos beripakahin ng DA. Habang mananatili pa rin sa kustodiya ng BOC ang natitirang 31 containers, kabilang ang mga naglalaman ng illegal agricultural products. Bari namang kinondena ng mga opisyal ang smuggling na nilay banta sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka at panganib sa kaligtasan ng mga mamimili. Kaugnay nito, naglabas na ang Port of Subic ng warrants of seizure and detention laban sa mga nasabat na shipment at inihahanda na rin nila mga kasong isasampa laban sa mga responsable. Iginiit naman ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno na mananatiling matatag ang ahensya sa pagtugi sa mga smuggler at sa pagpapatupad ng batas bilang bahagi ng advokasya ng kasulukuyang administrasyon na palakasin ng food security at sugpuin ng agricultural smuggling sa bansa. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.